Hello. What's up, Doomers? Today magre-review ako ng Sena SMH5 at SMH10 kung bakit ito ang napili kong brand kahit na mas mahal siya kaysa sa ibang brands. Yet, pareho lang naman sila ng purpose. Tara! Okay, kaya ako nagustuhan ng Sena compare sa ibang cheaper brand kasi dati bumili na ako ng medyo cheap na brand kaso ang dali niyang masira. Unlike ng Sena, napakaganda ng quality, matibay at siguradong maaasahan mo. Hindi rin ba siya basta-basta nalolobat? Di katulad sa dati, wala pang mga 5 hours nalolobat na yung intercom ko kaya nabibitin minsan yung mga calls ko. Papakita ko sa inyo kung paano i-connect ang SMH5 sa SMH10. Madali lang naman yung proseso niya. Ayan, ito-testing natin yung quality at sound ng Sena. Both connected na yan. Bali, ang gamit ko yung SMH10. Yan yung quality niya. Mic test, 1, 2, 3. Mic test, 1, 2, 3. Bali, ito naman yung boom mic na ginagamit sa mga calls at saka intercom. In terms naman sa music, ganito yung mga commands niya. Pag magvo-volume up ka, tapos pag magvo-volume down ka. Tapos pagka magpi-previous ka man, push tapos down. Pag next song, push tapos up. Ito naman yung button niya kung magka-cancel ka ng call at saka yung mga settings. Nasa manual naman yun eh. Tapos ito naman yung sa charging port niya. Yan yung charging port. Bubuksan mo lang yan. Micro USB pa siya eh. Yan. Yun na yung basic review ko sa Sena SMH5 and SMH10. Pagdating naman sa presyo, nagre-range na ng 6 to 30,000 pesos. So, kayo na bahala kung anong pipiliin nyo. Maraming salamat sa mga
nag-subscribe at saka nanood. Magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw. Babu!